ano na, naiwan ka na. Puro ngawa na lang ginawa, nakakatawa. Puro puna, ganyan talaga ang ginagawa. Pag laging walang laman ng bulsa. So mga boss, pick up the Honda Civic today. Going to Take my Honda Civic. take Honda Aegis, Honda Civic, Honda Civic, unsa to yung ngalan? SIR. Body. SIR body. So maning Honda Civic nga paliton ako mga boss. Something is really not perfect lang yun because the hood is passion orange, but it's just definitely okay. We have an SIR body, as you can see. Na yung mga Honda din eh, sulod. Honda mga boss, namin din eh. Manakang paliton. Uy! Kasi kung bayan natin tayo. Asa ba ito ni Kwan? Ay, ito ginanabay. Sa ako man ang amigo, ipaulam ko niya ba? I-aircon daw. Naka-aircon na, Brad? Naka-aircon na, sakto na kay. Sakto na. Sakto na sir. Okay na siya, naka-aircon na, sakto na minor, dili na. Balik na, sir. Balik na. Kung ano na eh. Gapo na kay. Wala na. Kasi wala tayo tuyok niya. Bisag dito na sa unahan lang. Aray. Dito na ni, saka dito na ni. Bahay. Mawala ba kay mawala na ah. Sige, sige. So, napalit lagi na ito. Ha? Arm. So mga boss, palit lagi nato ang Honda Civic SIR body. Good morning guys, this is the day 2 of owning my Honda Civic. Actually it's 6:59 AM right now, Tuesday. So sayo ko ni Mata because I was supposed to be taking the Civic out from the garage and then bring it here sa among shop because syempre model na ko siya sa ako shop. But then it's actually raining outside, as you can see. Such a heavy rain. So maybe later na lang this afternoon, if madala na ko siya din, I will take it out. Because actually it's just useless kung Japan if I take it out right there and magtupo ka dito sa grahe. It's actually raining outside. Because you know, the feeling of excitement na contained all over me. It's just that wala na akong kaunang na mag-video pa, wala akong kaunang na to take more further videos yesterday because all I wanted was to take the Civic home already, the feeling of excitement. So that's why I decided to continue it right now on this video. So this is day 2. So siguro ipakita na ko sa inyo niya pag muhayag na and dili na ulan. Ipakita na ko sa inyo a little quick tour sa Civic this month. So yeah, I'm so happy right now because you know the feeling of achievement.
karon nagawas na ko siya ganina ra, but actually karon pa na ako nakahigayon, karon pa ako kahigayon nga maka-video. So as you can see, this is my SIR body. Minor issue kani buak yung tail light, but pulihan na nato ni, syempre cheap raman sad ni, so ato na mapulihan. As you can see, crack din which is actually bad thing. Pulihan na to na, and then naka spoon mugs. As you can see, the color differences sa hood. Katong hood niya is hood from Passion Orange, but as you can see, so kani amo na ni restore ang headlight, kaya ra kaayo. Medyo yellowish na siya, but we can restore this of course. So mga boss, nandun ni si Boss Rex, ipalit niya ang Nardi nga steering wheel. Syempre basta Amigo, discounted price na mga boss. Kaya si Boss Rex mga boss, tagya na ng GoPro, tanaw niya. Aray ang Honda Civic VTI na SIR body na siya. Kani mo tinuod nga fresh mga boss, fresh yung kayo apit interior. HKS medium muffler by us. Naka-wing siya, you can see, very clean build. Naiwan ka na, puro ngawa na lang ginawa, nakakatawa.